Sup sa inyo mga Aji. So, Gagambino. May experiment lang tayo ngayong gabi, no? So, nakikita nyo, ito yung pulahin dati na malaki, yung matalo. Nagmumukha siyang tanggal, no? Ito naman, yung X na to. So, ito yung pinakamalayang X na nahawakan ko, na naita natin. And kinondisyon ko to. Gusto ko lang makita kung kakayanin niya ba. So, medyo, ano bang neto. Basta kinondisyon ko yung X. And ginutom ko pa siya ng 2 araw. Tapos gabi pa, no? Gabi tayo naglalaban. Kasi sa tingin ko mas matapang to pag gabi. Kasi yun talaga yung kalakasan nito. So try natin na kung kakayanin siya nitong pula. So kampihan na, mabilisan lang to. And yun, sana mag-enjoy kayo. And sana magbigay sila ng magandang laban. So okay, give natin. And bago pala tayo mga paleta, no? Mayroong hawak. So, ang laki ng kalaban. Napaka-underdog. So try natin, no? Yung nakakondisyon na X kung paano lumaro. And ito yung magbabalik yung gagambang pulahin natin. So subok lang naman. Naku, mga takbo yung pulahin natin. Pumapalag siya pero wala, hindi niya kaya sakutan, no? Pumapalag din yung pula, pumapalag yung pula. Kaso sa sapo to, hindi niya kayang pursahin yung X. Naku, bumigay pa din. Iba pa din talaga pag panderbing gagamba, napakatapang. Bumigay yung X to, kala ko kaya. Naku, malaro pa rin pala yung pula. Kala ko. So, ready ko lang muna. Pagtidaan mo. Tapang din pala. Ano po? Paano ko makakagat ganyan? Sinapot ka na. Binilot ka na ng buhay. Raulo, mangagat ka. Ako. Oh, sakala ka. Buhay pa din. Sakala. Sapot niya. Ano makagat kasi yan? Ano makakagat na ganyan? Wala ka. Wala. So last one na lang, no? Pag nagpasapot pa to, tigil na natin. Last one na lang to. Last one. So ang gawin kasi nito, hindi niya nilalapitan, no? Alam niya kasing napakatapang. So hindi na naman kasi ayaw yun. So ito naman ginagawa niya, sinasapot-saputan niya lang, no? Yun lang mga Aji, no? Pareho yung gagamba nag-aalangan na. Kasi yung maliit hindi makapasok, yung malaki naman ayaw magpakagat, no? Puro sapot lang. So yan, tigil na natin to. Ano? Alangan kumagat to kasi laging sinasaputan, parang nawala yung laro niya. Naramdaman niya kasi gaano kakapal yung sapot. Yan, Bogs, oh. Bogs. Bogs. Laka. Oh, laka. Yan.
talaga. Agad. Alangan na. Salamat po. And again, ako po si Gambino. God bless sa inyo lahat. Balik pagkabata lang, oh. Boy, okay boy, good. Alam na tubig ulit, oh. Today!